mga taniman ng gulay na nabalot ng yellow o frost sa bayan ng Atok mas lumawak pa. May live report si Jasmine Gabriel Galban. Jasmine. Joanne, patuloy ang pagbaba ng temperatura dito sa probinsya ng Benguet dahilan para mas lumawak pa ang tinatamaan ng andap sa bahagi ng Atok at ng Bugyas, Benguet. Alas 5:30 ng madaling araw kanina, ganito ang sitwasyon sa taniman ng gulay sa bahagi ng Barangay Paway, Atok, Benguet. Binalot ng makapal na yelo ang mga pananim. Nabalot din ng yelo ang bubong ng greenhouse sa lugar. Napaaga raw ang pagtama ng andap. Buti na lang daw, marami nang nakapag-ani ng gulay. Bagamat ilang araw nang na-experience ang andap dito sa Barangay Paway, Atok, Benguet, ay hindi naman daw apektado ang mga magsaka. Sa katunayan, nakahanda sila. May mga sprinkler dahil ito yung mga gagamitin na pandilig sa mga halaman bago pa sumikat ang araw. Parang maalis ng yelo. Sa monitoring ng Pag-asa, bumagsak sa 7 degrees Celsius ang temperatura sa Atok, habang 11.5 degrees Celsius naman sa lungsod ng Baguio. Nag-0 degrees Celsius naman ang ground temperature sa mga frost area. Kapag nag-frost siya, di ba, ako na siya, solid particles na siya ng water. Kapag tinan mo siya sa zero talaga siya. Kasi parang nilagay mo sa freezer, magsisiro talaga yung thermometer mo. Wala raw epekto ang andap sa supply ng gulay sa probinsya. Kayang-kaya raw tugunan ang mataas na demand ngayong holiday season. Wala pang nitatalang paggalaw sa presyo ng gulay. Sufficient pa naman siya kasi wala naman tayong na papakinggan na kulang or nagkukulang. Actually, na utilize na din kasi yung mga private areas. Sa ikatlong linggo ng Desyembre, asahan daw ang paggalaw sa presyo ng gulay. Samantala, posibleng tatagal pa hanggang sa February 2022 ang malamig na panahon sa Benguet. Joanne, sa monitoring ng Trading Post, sa ngayon ang presyo ng repolyo ay nasa 10 piso hanggang 20 pesos kada kilo. Ang patatas naman ay nasa 45 hanggang 48 pesos kada kilo, habang ang sayote ay nasa 12 hanggang 14 pesos kada kilo. Samantala, sa lagay naman ng panahon, inaasahan na itong weekend ay maulan na panahon ang aasahan sa May Cagayan Valley. Joanne? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.